lista, no? At least, nag-advance kita sa kung sa atong oras, no? Kaya kung isa ka, medyo nagkakalate kita sa atong daw atrasado. Basi wala na naman kita karon. Permanente lang natin ini. Kumuon lang natin. Alauna pero kita magasugod, no? Ito ko alas. Okay, now? Yari, magadulong nga na ko sa inyo sa isang kampanon na nag-artikulo bulak na matahong.
dito nga ambahanon nga nagatigulo ng bulak nga matahog. Yari to gid no. Gulong po natin sa inyo yung sa ambahanon nga nagatigulo. Pis-pis nga nabilanggo. Halos hindi matungkap ang mga problema sa mga katauhan nga nagkainitin siya. Daw hindi maantos ang pagsakripisyo sa mga umuluyong katumang kapigado. Bala ang tuyo kung mga plano sa katumalahan sa atong gobyerno. Pangod sa COVID-19 tanang kita ang nagabakot na isang pistis sa hawla. May kahulat pa ay nakakilwayan ang kinatiganan para sa ating tanan. Ang pagpamangamuyo na lang ang paglaon makul ang kasulhan atong hindi lamang kita magtulak ang pag-asa. Kayang mahal na Diyos hindi kinakilala. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hugot nga pagtutugtog sa likod sa iya. Hindi lamang kita magtulak ang pag-asa. Kaya nga itong Ginoo may kinakilala. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa nga pagtutugtog sa likod sa iya. Kayang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hugot nga pagtutugtog sa likod sa iya. Okay, no? Ito no, ang ambahanon, no? Nagdulot natin sa inyo, nagatigulo, pis-pis, nga nabilanggo. Primerong bukada natin ng dulot sa inyo, no? Ito galing ang mga ambahanon, no? Ginahalad din natin, o kung gina-shout out din natin, o kung sa mga masunod, no? Na pinagit sa nagasubaybay sa sinipirmi, sining aton kalingawan, diri sa aton channel, pero Karanistano. Siya. Subong-subong pa na Ma'am Mary Cabar Mayara sa Florida. Ma'am, mayong hapon lang ako maliwagan sa inyo, no? Kaga subong man sa kanya, Ma'am Emilien Pedrigosa. Si Ma'am Emilien Pedrigosa, kalina managpuli siya, di? Wala galing pumapakte, kaya nga Di pa siya nugit na nung adlaw sa mukha surprise. Mana pro, welcome sa Ma'am Emilien, no? Na magkatuloy sa diri sa Pilipinas, no?
matawag man kuno siya gapon. Okay, mama, mayo ako lang kung naara subong nagapo-taw sa subong diri na sa Pilipinas na yung nga pa. Yeah. Mayo nga po lang si mo, no? Kaga subong pagit sa ma'am health chances, no? Sa kay ma'am Jima Muniba sa kanay abyan bubuita, no? Sa kay Toto Edward Galin, no? Nga aton nga nagasakdag sa sining aton Dalingawa, no? Nagasuporta, no? Bisan na paano magasuporta gid siya. Kapin pa kay mga Ilonggo mga ambano gina kuan gid sa iya nga kasing-kasing nga iya nga gina kabuhan ng mga lingwahe, no, diri sa aton sa Pilipinas, no. Mayong gabi lang da to Edward, no, kay balaan ko siguro mga alas 10 lang na sinyo, alas 11 sa gabi. Pag ginahali na to kay kumo para matro temprano para makalantaw katang sa Canada. Okay. Mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan, no. Kaga mag-aara para rekta sa mga shout out gikan sa aton mga kauturan. Tatay ko pa-request ako uhaw tay, salamat kitay from Bacolod walin sa kay Dreamboy Estokia. Shout out kini sa akong pinalangga nga ba na garantaw sa subong Dios di Salvacion. Happy watching. Happy watching lang na dyan. Ara sa Sibo. Oh. Mayong hapon tayo pero tambal ni Dags. Migo pero mayong hapon halin sa kay Tutong Arts ang Pinantandil. Ahoy. Ma-request lang ko adios kabulakan. Salamat, Migo Pirot. Way pagay ta kumpisa pa Dios kanay mo ya. Ambal ni Aureo Roy Bandi Anon, happy watching na. Idol Tamiao Curtis Bandoho family from Manila, request alas 4 sang kapunanan sa kay Willie Danjan Bandoho. Okay. Shout out sa kay Rodalyn Fabiania, happy watching sa may Dubai sa Glantaw. Happy watching lang. Request ako ang namunit. Thank you, God bless. Good afternoon, Taipirot from Manila. Request ko alas 4 sang kapunan hambal ni Ranel Terol. Happy watching. Okay na tayo. Okay, no? Yari ang una-una nga request, no? Hindi nga, dala sa auntan lang nito. Okay. Yari ang ambano ng nagatigulo, uhaw.
Okay no, ito na ang pangapayagid ng mga ano no, gikan sa aton ng mga viewer o kung mga pagsubong no, na nag-alantaw sa karong hapon no. Sila sa mga nagasuporta sa aton ni nga channel pero karanista para dito sa mga nagpangabay no. Kaga upod gali sa sining ambano no. Gina pasalamatan ko gali no ang pag-invite gali sa among sa tong Libes no. Dira sa Barangay General Luna Barutak Jiho no. Sa mga ano to na lipat ko apelyido ni mga ni Tay Moroy mo ang ang birthday celebrant no
nalipat ko, sige lang. Time Roy, no, sa ika-84 na niya nga bangko, mapapaksit pa. Sa 84 na niya, di pa yun o mapagsit pa siya sa sako na. Time Roy, mayong hapon lang, no, kaga, balaan niyo ang birthday at nanin sinis at itong Merkules. Galing te, balaan niya nga may live kita pagka Merkules, kuha nila, no, isol pagka-Wibis katapusan no ay makita makalive sa panpage na itong sang Merkules ay nagpinulog ang ulan. Gabi kila. Pirti nga pinangilan na. Wala kami ka makadayo, no? Ang nag-contact pagalit sa ito, no? Pagi sa kaya Inday o kung sa kaya Ma'am Junalyn Bularde, no? Mayong hapon lang kaga sa tanan-tanan nga mga taga General Luna da. Mayong hapon lang dira sa inyo sa tanan nga taga General Luna Parutan Jeho, no. Balang mo lapit na sa atong lugar, no, sa Limiri, no, bilang bang diri ng isang Limiri Parutan Jeho ng General Luna. Okay, no? Mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan. Antes naman kita magpadayon, yari na naman anay ang pila ka mga shoutout kan sa atong Magandang hapon tayo pa shout out ko kasama ko nga driver si Romeo de Asis from Samar at sa pamilya Dabon, Taparan, Ibanez at sa asawa ko nga si Rogelyn Villamento from Sagay City halin sa kay Philip Erabon. Yung hapon na. Salamat kita tayo pero God bless na tayo ang nag-request block niyo kanta. Mga Dream Boy is to Kia. Okay lang. Pwede pa request ko tayo sa ambano nga uluhan hulaton ko. Pa-shout out tayo dire sa Cebu. Salamat gid sa kay Leopards TV. Happy watching nito sa tanan. Shout out sa kay Assassin 21 Operio mayong hapon. Galad ta ko sa Saudi Arabia. Wala. Okay no? Diari pa gid no. Ang pangabay ng ambano, no? Sa nga ito naturat, hindi ng ambano no nga ito kani, ako ang namunit nila.
Okay, no? Amo ito, no? Ang ginapay. Ang nagatigulo. Ulat lang ko. Kung halos palamang tulong nga magpahilayo ka na, iligsan ng bato at mahirap at kalutaan ka. Walay lipang nga ikapili, di magpakapuan ka na lang. Huwag mo saksipan sa tugulan, sa tumatong kinsulahang dagpagpaganda. Di mapagkatalitan, isang patupa sa buhok ko. Di ikaw mapunta, apakilang pupunto na magpakapunta na lang. Kung ito ang pahusap ng sugula, kasi ito nga mahal. Okay, no? Ano, ang inyong ulit pangabay, no? Natulot na natin sa inyo, no? Upod ulit sa sinangambahan, no? Ay, nalipat na ako, no? Karoon lang. Antes na nakita ko padayon naman, yari ang pinakamang shoutout, no? Gikan sa aton ng mga kautura. Shout out sa gali kay Gopert Laro ko, kay Relly Bailon mayong hapon.
Amo pa lang sa kuno ka lantaw live mo ba sa mga sa una sa radyo lang namon mabatian kanta mo ang amon radyo kahoy pa ang kaha. Request tayo dapat maghalong watching di sa Bago City Negros. Salamat gid. Okay. Happy watching sa kay Adolfo Escobar mayong hapon. Request ako no kang Stowaway. Karon, Tagalog. Ilang. Basta sa aton lang mga kanta. Good afternoon tayo, pa-request ako sang kanta sa Idalom ng Kahoy ng Lawaan, watching from Quezon City, Lambal ni Si Ruben paano Jacinto. napakantahon nyo? Max Urban. Si Boss Idol, kita nakakanta na sa rimin. Si Rigano, mga karadlawan. Para ay wala nyo, hindi na kita pwede magkakanta sang iya sang iba, no? Ito, siyempre, kung ka, pinaltir mo ako. Mayong hapon tayo, pero kag sa tanan nga nagapamati si mo nga harana. Sang kahaponan pa, shout out sa family Benjamin de la Cruz kag Barbasa Andre sa barangay San Jose. EB Magalona Negros Occidental. Halin sa kay Andreo Benjamin. Happy watching. Nakakabuhay dugo. Shout out sa mga taga Iloilo, Tari family at South Cotabato, Ganyon. Ganyon. Ganon din mga taga Lipa, Batangas, sa kay Ayun Pet nga po lang, Tari. sa taranggaling ang mga taga-gawa, mga tanang-gawad ang mga kabanwanan, no? Luwas na sa North Cotabato, no? Pwede naka-wangay kita sa North Cotabato, no? Sa mga antipas, no? Kada magkanto kita pawan, no? Sa inyo tanan, no? Mayong hapon lang, nagyari-gali ang paano naging pangabay sa aton viewer, no? Ini nga paano nga nag-artikulo, dapat gid maghal. Amuhan dapat kung ilan ay hindi sa kapalan ang mga tapat na mapagyagan masulat pa sa hinaling ka nagatupa nga datulog sa ulan umingkang nagkakit kasulog sa bukhan katulad sa bahan katulad sa bahan na di mapangga panuod lang sa ngayon pagkimuhan sa kamalan ko ang tentong sa hinaya lagi matutang talipay may kapit na makapaligid lamang sa masunog na lupa soltero dalaga dapat kitang maghalo sang pagtulog niya nugyo napupising mataro kaysa hindi kalipay sikasakit na kaulo
na maghalo sa pagtutugano ng isip na araw ay sa ikalikalipay sikat sa pinagkahugno nagkakapulat ng sangkip nagkakapulat ng sangkip minsan ko ba nag-iwan nagkakapulat ng sangkip nagkakapulat ng sangkip kung saan mo ka atake Okay, no? Ang ito, no? Ang pabayagid sa ato ng mga tutugar. Nag-artikulo, dapat gid maghalong. Yari pagid, no? Ini galing ang bano, no? Kasama pag ginapangabay. Ini, wala mo hindi nga ang bano, no? Sa atong galing nga paano, no? Pwede man siguro, no? Ang atong galing brother-in-law dira na nagapaway-huway na, no? Pagkat sa piyak na kinabuhi, no? Si Toto Ditoy o kung si Roberto paisano no ang atong brother-in-law subong yara sa rin sa mga paisano pamilya rin condolence yari gali ang ambahano no gintigana ko din kaya wala niyo ning ambahano no antes ko ini na tihon no nagakag siniguide sa ako no sa amo inang akong paano ng akong brother-in-law kahit kumunga masami na sang una bahala ng buwas no wala bugas bahala ng buwas so bilang expression lang niya tapos nakipot na siya nga nagimo ako sang kanta nga iyang title lang bahala ng buwas niya do akong gid mo igakwan mo akong gid expression kung kuha ka ginto magsala. Pero ang iniya, kinahanungod na ito niya sa pagigugma. Yari, ang ambahanon na nagatigulo, bahala na ang boss. Sa higat sa baybay sa pumunsa matito ko ang hintong ko makapinay sa patay
no? Ito, ang bahanon nga dulot ato sa inyo, no? Pinagit sa atong pamilya anda sa Limire, no? Ay mga po nung dira sa inyo, no? Kasi hindi ka monitor mo na. Pinagit sa mga parang mga Pichilian pamilya, mga Gonzales pamilya, no? Ay mga po nung dira sa inyo, sa mga Tabakas pamilya, no? Susubuman sa mga Amanggas pamilya, no? Kag sa mga Pagpagit, mga Laurelia pamilya, may mga po nung dira sa inyo sa mga Espinas pamilya, mga pakaisahan na to, no? Mayo nga po ng dirasyon niyo. Okay, yari pagit, no? Para sa inyo, ang mga shoutout. Type out na yung hapon from Antique, halin sa kay Den Fernandez. Madamo kayo salamat type out pagkanta sa akong request halong permitay salamat gidabal ni Leopards TV. Mayong hapon type out kay sa tanan mo mga subscriber do gayud man kag nakita kita ulit sa imo live na programa bal ni Danilo Jr. Villarin. Happy watching. Welcome back. Mukha pa lang naman karalang tao. Oh, ligat na grand tawa dito. Welcome back no. Ang kanta nga mapintas ka damgo na lang tayo pero salamat kita bal ni Rovin Lacinto. Pa-request naman tayo novelty Tagalog watching here from UAE halin sa kay Banreb Gibutak. Ano lang novelty? Basta mga novelty. Basta mga mamingwit, novelty na. Gusto away, novelty na. Basta mga inagihan. Pa-shoutout naman dyan sa Kabayugan, kay Lorenda, si Larvo, at kay Bernadine. Lahat na sa si Larvo family at sa kay Jade Tio. I'm watching from Canada, tatay. You continue. I'm happy to see you. Kamusta lang naman ni Nong Eduardo Rivera? Happy watching, Nong! Sing lang to. Sorry, si Nong Eduardo. Bukas pa. Request ako no kang kabuhi isang pispis. Okay. Mayong hapon tayo pero God bless watching from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Lisa kay Leonito Perolina Aliling. Ang bali ng Eduardo Rivera, better late than never watching tatay humana. Shout out kay Nining Gina Lintiong, kay Ning Narcisa sang Tantangan, kay Vilma Tari sang Lipa City. Happy watching ng dasin ito na. Mayong hapon kita pero pa-request naman sa ambahanon nga ako si Virgilio ko naman. Tagalog version tayo pero happy watching sa tanan hambali Adrio Binhamin. Okay na? Okay na. Karon lang ang mga Tagalog tingbon nato na, no? Kaya request makita sa mga stowaway. Tingbon na nato karon sila sa puput sila sa ako sa Pinilyo, no? Yari anay, no? Ang ambahanon pangabay gid. Para gid sa kay Edward, no? Edward Rivera, nayara sa Canada. Ining ang bahan ng mga titulo kabuhi isang pispis. Isang kasih
Okay no? Yan tuloy ang bano no? Para kay sa kay part no? Yari ito dali no? Yung mga bahay ng kita. Mga bahay siguro mapintas lang po.
Okay, no? Ito, no? Ang ambahan, no? Ang dulog na po inyo. Ayari naman, nanay. Ang pila ko na shout-out. Ikan sa po ng mga tutura. Matira pagkanta? Wadang. Okay. Ang Tagalog ko naman, itirap sila. Meron ko man. Mayroong hapon sa inyo tanan kag sa imong tatay watching from Saudi Arabia. God bless us all. Sa kay Erin Gonzaga. Yaman, salamat gid tatay sang nagligad yawan kulat video ang bahano ni pero tula gid. Ay dagsagan inula no. Nga pinangilat pa do kami. Tay pero request po og galing Butigon ang bal ni Ray Galvez. Tay pwede maka-request purchase of panay. Madamo yung salamat halin sa kay Danilo Junior Villarin. Madamo yung salamat tay pero sa request ko. God bless for power halin sa kay Ruben Lasid. Okay na? Okay na. Bilang duwan ng kambano na naidulungan po sa inyo ang nag-request ninyo sa sunod lang naman. Ayun na ako naman nato ng inyo. Yari anay, no? Sa Tagalog na itong mag-question. Kung nag-artikulo, sto away ako. Wala sa payan mo na ito ni Maridyo. Sige lang. Bilang pagkatapusan na ito na dulong sa inyo, no? Yari.
May kalyo ka, pandang ko iso. Ngunit di niya alam, marunong Okay na? Amuyan to no. Taga. Diri lang ana kita tuto, no? Sa sining aton mga kalingawa, no? Kay mapano pa ko, mapasiti pa kita, arime, no? Sundal lang ko sa arime, no? Ay, dito kita malasiti sa gabi, hasta magalas 9, no? Dito, dapat na ito inyong mga pananay, dapat subong nagaprakit magkantaman. Okay, no? Dire na nakita. Kutob naman sa masunod nga Domingo, no? O kung base na. Baka naman nagyapo kung mag-live ako. Ay base kung mo, unta ka duha ka live sa sulod sa isa semana. Dire sa atong channel. Okay na? Madamong salamat kaga. Mayong hapon lang sa inyo tanan. Bye-bye. Bye-bye.